Okay, good morning mga mami and daddy. Welcome po sa aking MCPH collection. Ayan. So, today's video ay i-share ko po sa inyo kung paano po mag-start ng RTW with zero capital and with zero knowledge. So, ano nga ba yung kailangan? So, kung mayroon na po kayong existing na makina, so, syempre, pag may existing na makina na kayo, wala nang pera, wala na tayong piso man lang na ilalabas, di ba? So, kasi po, meron na po kayong existing makina. So, ano ang gagawin natin? Yan. Number one po, ang kailangan natin na i-nagawin, siguro, pwede natin ilagay dito sa notebook. Lista nyo po. Lista po tayo sa notebook natin kung ano nga ba yung mga pwede na hindi na tayo muna kasi zero knowledge tayo, zero capital. So ano nga ba yung gagawin natin para maging kapag umpisa tayo sa RTW or sa tahian, ha? So ano yung number one? Number one po natin, kailangan interesado ka. So, paano nga ba? Paano tayo magsisimula? Zero knowledge, tapos zero capital. Pero, mayroon tayong existing na, mayroon na tayong existing na ano, na tawag dito, makina, di ba? Ang gagawin nyo po, number one, kailangan maging interesado po kayo. Interesado sa gagawin na ito na RTW business. Ganun po ha. So, number two naman. Number two, check nyo muna yung makina kung umaandar pa. Check nyo muna kung umaandar pa. Kasi, kung everyday naman nagagamit, tapos naman ay hindi naman tawag dito, everyday po nagagamit, pero hindi nagiging source of income. Ganon. So, ano ang kailangan gawin? So, number two, i-check nyo muna itong makina nyo kung okay siya. I-check nyo po yung mga gamit. Like, for example, kung may karayom pa, ginagamit nyo ba everyday yan, pero hindi nyo nagiging source of income. Ganyan, ha? Tapos, yun yung number two. Check muna. Tapos, i-check yung kung mayroon pa kayong gamit na gunting, kagaya ng mga ganito, pang ano talaga, pang tela. Ayan. So, check nyo muna ang gunting, tapos syempre yung mga existing na sinulid, yung mga ganyan. Tapos, ayun, kung ano pa yung check nyo yung makina, kung hindi pa kayo marunong naman, edi itry nyo lang padyak-padyak ng konti, padyak-padyak, ganyan. So, ano nga ba yung kailangan natin sa number 3? Sa number 3 po, ay humanap kayo ng mga damit na mga sira-sira, no? Yung mga sira-sirang damit na. Sira-sirang damit, like for example, butas dito sa may kilikiling ganyan, butas sa may likod, butas sa mga ganyan-ganyan. So, hanap po kayo ng mga ganon, pagpraktisan ng paano na padyak-padyak ganon. So, itong kasing gamit ko, ayun, sa likod. Nakita nyo po yan. Ayan. Ang high speed po yan. So, hindi naman totally ako marunong talaga magtahi-tahi. Kasi, yun nga, namulat kasi ako sa pag-work ko sa promodizer. Naging promodizer po ako ng mga, actually, yung kauna-unahan ko po na trabaho sa SM, ano ba to? Las Piñas, sa South Mall pa. SM South Mall, baka naman. joke. So, ang kauna-unahan ko pong trabaho sa mall ay yon sa SM South Mall. Bilang promo ng isang mga stop toys, yan. Tapos, after 3 months, na nag-apply naman ako sa isang SM outright naman. Napunta na naman ako sa isang RTW section. Ganon. So,
Alam niyo po ba kung ano yun? Sa surplus shop. Ayan. Tapos, bandang 6 months lang yun, di ba? So, hindi tumatagal. Hindi tumatagal, 6 months. After 6 months, nag-apply ako sa isang company. Alam niyo po kung saan yung office noon, sa Divisoria. Ang pangalan pa po noon dati ay Interior Crafts. Yan. Ang may-ari noon si Ma'am Yoli Santos. Ngayon po, ang YLS na po ata yun sa kanya, YLS. Diyan sa mall. Sa mall po, lahat ng SM, lahat ng mga mall, meron siya. Alam niyo po ba kung ano ang mga produkto? Kurtina. Mga kurtina lahat siya. Puro mga kurtina po. Tapos mga curtain rods. Ano. Kaya po, nung naggagawa na ako ng ganito, naalala ko yun. Kasi, syempre, diba, na-recall ako, sabi ko, naalala ko talaga yun. Alam mo ba, nung minsan, nagpunta nga ako doon, nakilala pa ako nung isang, taga-office, nakilala niya pa ako kasi promo nila ako dati. Alam niyo po ba, isa po akong tindera nila. Ang promo, tindera yon sa madalit sabi. Tindera nila ng mga kurtina, dyan sa, saan ba ako dati? SM naman din. SM Bacoor. Bacoor. Di ba ang lalayo ng napupuntahan ko? Okay. So, ayun. Siguro, bakit? Tapos, nung nag-pandemic po, ay nawalan ng trabaho, nawalan lahat, di ba? So, hindi kayo mag-survive ng kung ano man yung meron ka. Ayun. So, naisip ko, kasi may existing na po ako eh. May existing makina. Pero, hindi po ako marunong magpadyak-padyak. Sabi ko, ano kaya ang gagawin ko? Tayong ganon. Tapos, ang ginawa ko, yung mga short namin, butas-butas, mga ganon. Butas-butas. Tinatry ko na yung paa ko para ganon-ganon. So, i-on ko. Tapos, takot pa talaga, sobrang takot. Kasi, pero, ang ginagawa ko, nilalayo ko lang yung kamay ko dito sa pinaka, anong tawag dito? Sa pinakakarayom. Kasi baka mamaya, madali yung kamay ko, di ba? So, yun yung number 3. Ang gagawin nyo, pag-aralan nyo muna po. Pag-aralan nyo. Kailangan maging, mag-aral-aral muna. So, lahat naman kailangan nag-aaral. Ayan, ha? Tapos, number 4, pag medyo marunong na po kayo, medyo marunong nang magpadyak, medyo marunong nang maglagay ng mga sinulid, marunong na, halos lahat kasi kailangan dito sa makina, medyo marunong-runong ka na. Lahat ng tanungin, ay tignan mo mabuti. Tapos, ang gagawin nyo po, number 4, be a researcher. Kailangan researcher kayo. Isulat nyo po ha. Isulat nyo. O mamaya i-recap natin. Kailangan maging researcher po kayo. Nagre-reflect yung ilaw. O, ang puti ko dito. Sobra. Maputi ako. Maging researcher po tayo. Nandiyan po si Google. Nandiyan po si Facebook. Nandiyan po si YouTube. Number 1 yan. Si YouTube. At number, si Instagram, nandyan din. Nandyan ang Facebook Reels. So, marami po tayong pwedeng i-research. So, maging masipag tayo. Maging masipag mag-research. So, be a researcher tayo, no? And then, number 5, be a listener. Ayan, be a listener tayo. Kailangan, listener din tayo. Kung may kilala po kayo na tawag dito, kung may kakilala po kayo ng mananahe, makipag-friend po kayo. Makipag-friend. Check nyo sa Facebook. O ganon, di ba? O kaya naman, sumali po kayo doon sa group namin dyan. May group kami eh, yung TESDA. TESDA. Sumali din naman ako doon. Hindi ko alam. TESDA, basta yon, TESDA dressmaking something, ganun yata yun. Nakalimutan ko, sorry. Basta yon, sali po kayo sa mga group ng mga mananahe. So, anything na pwede natin,
anong tawag doon? Anything po na pwede natin na makuhanan ng idea, makuhanan ng konting idea para magkaroon po tayo ng freshness, magkaroon po tayo ng knowledge sa ating patahi-tahi, ganun. Mag-research po tayo. So, be a researcher and be a listener. So, hindi naman porket, alam nyo po, hindi naman porket matanda na yung mananahi, expert na yan. Hindi po ganun. Hindi po. Mayroon din po silang hindi alam na alam natin ng mga baguhan. Kasi, alam nyo po doon sa, tignan nyo po dyan yung video ko, yung sa, tawag dito, yung sa pagtatahi ko ng ring curtain kanidyan. Alam nyo ba yung mentor ko? Binibilog-bilog niya pa. Binibilog-bilogan niya. Diba? Eh ako, na-research ko, kahit na pala hindi bilugan, actually hindi ko naman siya na-research dyan sa YouTube. Nakita ko dun sa Divisoria. Mayroon po akong binilihan ng tela na mayroon doon sa telahan, mayroon mismo doon nananahi na babae. Tapos may partner siya na lalaki, taga gupit-gupit ng mga tinatahi niya. So nakita ko doon, nakita ko po doon yung paano nila gagawin yung ring curtain kanidyan. So yun yung ginawa ko, ni-research ko, ganyan. So maging ano tayo, maging listener tayo, ha? So makinig din tayo sa mga maliliit na mga negosyante, maliliit na mga, ibig sabihin, hindi naman maliliit na yung mga bago, hindi porket matagal ng mananahi, ganun, no? So makinig din po tayo. And then, pagkatapos po natin yan, number 6 na tayo, ang gawin nyo po ay i-express nyo na. Do it in action na tayo. Action na tayo, ha? Ayan, do it in action. Ano ba yun? Paano ba natin gagawin na do it in action? Mag-start na tayo. Mag-start na po tayo sa mga, kunyari, ang tawag dito, dyan sa mga shorts. Diba? Yung mga shorts ninyo ng mga luma, i-repair nyo na. Ganyan. Yung mga t-shirt na luma, i-repair na din. Ganyan. Tapos, kung may mga butas-butas, tahi-tahiin na rin. Ganyan, ha? Tapos, ngayon, pagka medyo marunong-runong na, ang gawin nyo na po, humanap kayo ng mga luma na ano, luma na mga, tawag dito, luma na mga, mga damit. Ayan. So, humanap po kayo ng mga lumang damit, tapos gawin na as basahan. Makikita nyo po dyan, mayroon din po akong video dyan, na tawag dito, yung video ng aking basahan, ay nag-umpisa lang po din yun sa mga retaretaso. So, yun po ang gagawin natin. Try nyo po na mag-umpisa na ng doormat, mag-umpisa ng basahan, gano'n. So, ito yung ganito yung mangyayari, oh. Meron tayong mga ganito. Oh, diba? So, pagka mayroon na po kayong mga stand na po tayo, mag-umpisa na po kayo sa mga pot holder muna, mga ganito, oh. Ayan, oh, ang gaganda. Alam nyo po ba, oh, pinagdugtong ko lang yan. Pot holder, oh. Ayan. Yung mga ganito. Oh, diba? Tapos, mag-start na kayo. So, pang samantala, bigyan nyo lang muna yung kapitbahay nyo. Diba? Para baka mamaya marami siyang mga lumang damit na mga sira-sira, ibibigay sa inyo yon. O di ba? So hindi natin kailangan ng kapital. Hindi rin natin kailangan ng pera na malaki para mag-umpisa tayo, di ba? So ang gawin niyo ganun. Oo, hanap kayo ng paraan na magkaroon tayo ng source of income, ganyan. So, yung number 6 natin, di ba, do it in action na. So, ano ba yung mga kailangan na, ano, nagagawin nyo pag do it in action? So, ang gawin nyo, di ba, number 1, repair. Mag-repair kayo ng mga short, ganyan. Mga pajama, mga t-shirt, mga ganyan-ganyan, di ba, mga butas-butas, ganyan. Number 2, ayan, start na kayo.
try na ng potholder. Potholder sa mga lumang damit. Tapos, ano pa ba? Oh, yun lang, ayun lang naman yung mga alam-alam ko ng mga una kong ginawa. Yung mga straight-straight lang. Tapos, pangatlo, gawa na kayo ng ano, yung lababo curtain. Lababo curtain, maliit lang yun eh. Di ba mga, ang lababo curtain kasi, mga 28 inches, 30 inches lang, yan. Tapos, 60 inches ang lapad, ang haba naman ay 28 inches, ha, ganyan. Ganun ang gagawin nyo, oh. Start straight na ng tahi-tahi, ganyan. Tapos, ang gagawin nyo ng verse 7. Alam nyo yung pinaka-importante to. Pinaka-importante to, ha. Huwag nyong kakalimutan. Number 7, mag-video kayo. Habang naggagawa kayo, habang kayo ay nagmamakina, i-live nyo sa Facebook. O kaya naman, i-video nyo. Tapos, i-upload nyo dito sa YouTube channel nyo. O kaya naman, sa Facebook channel nyo. O diba, makikilala kayo as mananahi. Ganyan. Kailangan, ako po, magpakilala kayo. Pag hindi pa kayo kilala, ako po ang mananahi ninyong maganda. Ganyan-ganyan. O diba? O, diba, ganyan ang gagawin natin. O diba? But, nilagay ko na nga. Ang puti-puti naman din sa ano. Lalagyan ko nga lang harang. Teka. Napaka nanamuti ang mukha ko eh. Okay. Okay. So, ganyan. So, gagawin natin. Ayan, oh, nawala na. Ang gagawin natin, ganun. So, para makilala kayo as mananahe. Kasi, doon sa pag-straight-straight lang, gawa ng mga repair-repair, ganun, tahi-tahi lang muna, ganyan, sa potholder, makikilala na po kayo as mananahe. So, yan po yung kailangan na gawin ninyo. So, paano nga ba? Advertising yon. So, advertising online. Online tayo. So, maging ano po tayo, maging techie. Technology na kasi ngayon, di ba? Mahilig na ang mga tao sa Facebook, mahilig na ang tao sa Instagram, mahilig sa FB Reels, mahilig sa YouTube, mahilig sa basta lahat internet. Kailangan maging resourceful kayo. Ayun, huwag ninyong hahayaan na yung mga kapitbahay nyo lang yung nakakakilala sa inyo na mananahe. Kailangan buong mundo, buong Pilipinas, di ba? Ganon. Kailangan, hindi natin, huwag ninyong i-fix. Anong tawag doon? Huwag ninyong ilagay yung sarili nyo sa isang hawla lang. Kailangan expand, ganyan. So, huwag kayong mahiya. As mananahe, huwag niyong ikahiya yan. Sa ipagmalaki niyo, ano, pagmalaki niyo isa kayong mananahe, alam niyo bakit? Eh kasi ano yan eh, ang tawag dito, ano na nga tawag dito, yung indigenous people. indigenous ba yon tawag doon? Bihira na. Napakabihira na ang mananahe ngayon, alam niyo ba? Oh, di ba? Bihirang-bihira ang mananahe. So, hindi, lalo na yung mga nagpapagawa ng, ano nang tawag dito? Yung mga customized na sinasabi. O, diba? Eh, kasi sa online, hindi mo naman mabibili yung, ano, sa online na yan eh. Yung ganung size, diba? Lalo na sa mga bedsheet. Yung mga foam mo ay 8 inches, 12 inches, 10 inches. Hindi mo mabibili yung bedsheet na yun. Kasi ang nakalagay lang doon sa mga online ay 4 inches lang, standard size, di ba? So, hindi natin mabibili yan. Kaya, kailangan ipakilala nyo yung sarili nyo. Ako ay isang mananahi, ganyan. Aba, ipagmalaki natin na maging mananahi tayo, ano? So, hindi lahat ng tao marunong manahi. Kaya kayo, huwag kayong mahihiya pag mananahi po kayo, ha? Huwag po kayong mahihiya. Kasi ako, pinagmamalaki ko yan. Okay, so magre-recap tayo, ha? I-re-recap natin. Yung number one, ano nga ba? Kailangan mag-start tayo ng ang video natin ay zero knowledge, zero capital. So, pero
existing makina ka. Ganun yun ha. O, kasi ako po, ganun po ang nangyari sa akin. Zero knowledge, zero capital with existing machine or sewing machine. Itong sewing machine ko, binili ko po yan noong may trabaho pa ako. 6,000 pesos po yun. So, doon nag-start yung isip ko na if in case na mawalan po ako ng trabaho, may pag-aaralan ako. Kasi alam nyo ba nung unang panahon? Eto, nung unang panahon po kasi, kapag nag-asawa ang isang lalaki, alam nyo ang nireregalo, dote ang tawag doon. Meron silang dote sa babae. Dapat pala, ganun dapat ngayon. Kapag nag-asawa yung mga anak ninyo na lalaki, si babae, regaluhan nyo ng makina. Riregaluhan nyo po. Alam nyo kaysa sa regaluhan nyo ng buwan-buwan na, kaysa binibigyan nyo ng buwan-buwan na allowance yung mga anak nyo, bigyan nyo ng regalo si babae ng makina. Halagang 10,000 o kaya halagang 5,000, meron habang buhay na niyang paghahanap buhayan yun. So, mas maganda, yung unang panahon, gamitin natin yung mga yun, yung mga style ng mga matatanda. Pag nag-asawa po yung mga anak nila ng lalaki, automatic, pagka si babae na pangasawa, sa araw po ng kasal, may dote na makina. Yan po yung makina na binibigay ng mga lalaki, partidos ng lalaki, doon sa partidos ng babae. So, yung re-regaluhan nung biyanan na babae, ay nung lalaki, yung magiging manugang niya na babae. So, tayo din mga nanay, ganun din ang gawin natin. So, recap tayo. Okay, number one natin, be interested, di ba? Kailangan interesado ka sa lahat. Sa RTW, paano nga ba, lahat, iikot yan. Maging interesado lang muna yung sarili mo. Okay? Number two, i-check mo muna yung gamit. I-check mo muna itong makina, yung sinulid, kung mayroong kana, i-check yung mga ganyan, o kung wala pa, kasi gawa ka ng paraan na hindi ka muna gagastos ng pera, ha? So, hindi ka muna gagastos ng malaki. Okay? Oo. Okay. Number three. Nawala yung number three dito. Ano nga ba yung number three natin? Nakalimutan natin. So, kailangan mag-umpisa na. Start ka na dito. Start sa number three. Start ka na, training mo na, trial ka na magpajak-pajak, di ba? Try ka na ng magpaandar ng makina, try ka na ng magpajak-pajak, tignan mo na kung okay na o hindi na yung paa mo. Number four, ay be researcher tayo. So, kailangan, research din pag may time, di ba? Research po, wag puro scroll ng Facebook, scroll ng TikTok, ganun. Puro kayo ganun. Ako po, walang mangyayari sa inyo niyan. Walang mangyayari. Gawin natin, alam niyo po, gawin natin na yung Facebook, yung cellphone natin, yun po yung maging puhunan natin para mag-research tayo. Para kumita po tayo. Para i-market po natin yung sarili natin. So, ganun po yan, ha? So, number five, be a listener. So, makinig po kayo. Oh, yung cellphone din po, yun din po yung gamitin natin. Mag-research po kayo ng mga financial strategy, mga kagaya nila Boss RDR, ganyan, nila Joseph, ano ba yung mga yun? Marami ako nakikita dyan sa YouTube, sa TikTok, yung mga financial advisor. Yan, makinig po kayo doon. Makinig din po kayo sa mga negosyante. Ganyan. Basta lahat po, ang papakinggan ninyo, pagpapayaman. Ganyan, puro pera, pagpapayaman. Paano yumaman? Ganyan, ha? Kailangan yun. Number five. Take action na tayo. So, sa take action na tayo, di ba, start na tayo mag-repair, start na tayo gumawa pot holder, start na tayo magtahi-tahi ng straight, ganon.
So, mag-start na tayo doon tayo sa around with your house lang na. Around with your bahay-bahay. Basta doon lang sa mga bahay mo kung ano ba yung mga kailangan mo na i-repair doon. Yun, doon ka muna. So, huwag ka muna lalabas, no? And number 7, ito na. Ito na yung pinaka-moment of truth, di ba? Ito na yung moment of truth na i-advertise mo na yung sarili mo. O, di ba, may cellphone ka na, existing cellphone. Facebook ka na, mag-Facebook ka na, mag-TikTok ka na, mananahi ako, ganyan-ganyan. I-advertise mo na yung sarili mo, ganon ha. Tapos, unti-unti na yan, pag may nakakilala, huy, patahin naman ng ganito, huy, patahin naman ito, huy, patahin naman, pa-repair naman ito. O, yan, yan, mag-umpisa yan. So, yan po yung magiging starting point na ninyo. So, ayan, kung mayroon kayong comments and suggestion, i-follow nyo po ako dito sa aking YouTube channel, MCPH Collection. Ayan. And then, pwede po kayong mag-comment dyan, ha? Pwede po kayong mag-comment kung ano po yung gusto nyong itanong, kung may suggestion po kayo, comments and suggestion or improvement suggestion, ganyan. Pwede po kayong mag-comments dyan sa ating MCPH Collection. And then, ayun nga po pala, nagbebenta din po ako ng aking mga produkto. Ayan. And then, ayun, isang mananahi ang lola nyo. Okay. So, kung ano man po yung iyong mga katanungan, ay pwede po kayong mag-comments dyan. Okay. So, next video, ay share ko naman po sa inyo yung iba kong kaalaman. So, ayun, thank you so much. Follow and share. Ayun, subscribe na rin. Click nyo po yung notification bell para every time na mag-upload po ako, ay makikita nyo po yan. Okay, thank you!